happy birthday kay paring Denden. Ayan. Sa ilalim ng araw. Yung ano, yung kaibigan ko, ginugot ko dun sa kaya punta nga natin sa taas. Pangarap ay sinisilang. Ano to, yung ginawa niyo lang yata to? Hindi. Mga proyekto ng tahanan. Ah, yan. Mula sa Sa City Harbor? Sa Wilcon. Ah, Wilcon. bawat hakbang kami magkasama. Ito yung ginamit mo dun sa ano? Sanggat. Maglaro ang isda. Happy birthday. Maglaro mo. Sige pare. Ayan, ganyan lang kami ulit ano. Pare, sa puto pare. Eh pare. Thank you. Maraming salamat. Update din tayo rito. So ito na po yung ano, modular cabinet natin. So quartz. Sa ilalim ng araw. Patay ng ano. Ayan. Unahin yung catwalk, boss. Yung catwalk ang unahin mo. Catwalk. Eh boss, salamat. Pangarap ay sinisilang ng bagong araw. Mga proyekto ng tahanan. Pero mamayang gabi malalaman na yan. Ano? Mula sa Nagla-learn? LV ang dapat abangan. Vlog ng buhay, tower of inspiration. Maklagunilya, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay ang Okay, good morning. So Sunday. So katatapos lang po namin ng pamilya ko na magsimba. Sila misis ko na may dinanam po sila sa palengke, tayo namang umuwi na ngayon. So ayun pa nga pala, Sunday. So happy birthday kay paring Denden. Ayan. Kay paring Denden Garcia. Ayan, happy birthday pare. So pupunta po tayo doon sa Arayat para maki-birthday, para makikain. So let's go. Dito muna tayo kay parang Regs Vlog. Kay parang Reggie. Dito muna tayo. Ayan, happy birthday ulit kay parang ano, Dennis Garcia. Kay parang Denden. Ay, busy yata si parang ano. Diretso mo lang, diretso mo lang. Busy si parang Reggie. Ketling ko. Ang dumi-dumi niya na. Tama na, dito na. Ayan, okay na dito. Yan, okay na yung ano malapit na matapos yung buwan ko. Pare, yung kwarto ko doon. Pare, basta. Kasama. Yung ano, yung kaibigan ko, ginugot ko doon sa paradahan. Pardahan? Meron ako na. Eh, doon na lang tayo mamaya. Oh, watapos na rin gabi. Oo. Yung kaibigan ko nung binata ko. Mga dancer yan, dancer. Oo. Ay, macho dancer. Yeah, sample ka nga. Sample lang sayaw. Malapit na matapos tong kwarto ko pare Dito na ako. Para pag nalasing ako, hindi na ako pupunta rito sa banda rito. Ganda na. Laki pala pag pag sa personal no. Parang ang liit lang pag titignan ko dun sa parang kasing liit lang dun sa bahay, sabi ko. Ano yan? 8 square meter yan. Oh, ano kayo? Overtime. Kaya puntahan nga natin sa taas. Oh, tingnan ko, excited na ako, tagal-tagal mo eh. Gusto ko na mag-check dito, magpa-book sana. 12mm. Oh, ganda. Talagang naka pa. Basta. Yayamanin pare. Oh, yayamanin. Ito yung gustong gamitin din eh. Ano to? Yung ginawa nyo lang yata to? Hindi. Ano yan? Taging grade yan pare. Ah, yan.
Sa City Harder? Sa Wilcon. Wilcon. Tangin Group. Ito yung ginamit mo dun sa ano? Sa Angat. Sanggat. Yeah. Anda. Pang matibay na. Yung sa akin, yung tira ko ng na ano eh. Yung 1/4. Passboard. Oo. Kaya ko dun eh. Ito talagang matibay. Sa akin, yung muyugyug. Mga natira kong materyales yung ginamit ko dun. Di ba yan? Oo, hindi muyugyug. Doon sa ba yung muyugyug eh. Okay, ang ganda oh. Ayos ah. Nasaan yung linya niya? Ayun, meron na pala no. Ayos ah. Tapos may CR. Anong walit lang sa mga pintura dito? Ano lang, yung white lang. Wait lang. Oh, wag mo nang pag-iinisin na parang kay Di ba? Ano pala doon? yung dito banda. Ba't yan? Sa pintura dyan. Dito? Marami sa likod ko lalagay. Ayos. Ayun, naka-insulation na rin. Ayan, para hindi ako mainitan kahit anong ano. mukha ako yung unang magiging ano dito, I guess ah. Oo, yung magiging guest speaker. Tubular na rin yata nilagay mo rito, no? Sugar bar, tulay din eh. Oo. Metal stand. Talagang ano na. Pang matibay na talaga. Yung sa akin, yung mga paring tsaka ano na lang ginamit ko dun eh. Studs. Ano lang naman, 1.2, nagmamanifest lang. Pero makapal na rin yun. Eh, pangano sa akin, yung ano lang eh. Ginamit ko dun eh. Akala ko gagamit ka pa ng conduit. Okay. Dalawang CR pala to eh. Mas bababa rito no. Ganda. Pangmayaman pare ah. Okay. Ayos. Ganda. Ayun, hindi na tayo denden. Okay. Dito na tayo. Ha? Boss, pagi-parking ka. Matros pa rin, dagat. Gatas pa? Okay na ba to? Happy birthday pare. Pare, mana sa iyo kumay ko pare? Para saan? Manggaro akong isda. Happy birthday. Pagdarang mo sa Okay na dito? Okay na. Gumaya lang ako sa kanila. Pares naman kayo ng motor, sabi niya sa akin eh. Gumaya lang ako sa kanila. Si ano ba si ano na? Si paring Jimmy no? Oh, siya na una. Ano na kulay black. Tapos ang puti. Tapos sa akin. Pero mas nauna pa yung isa. Kaya paano yun, napapapugi pa. Pumapugi pa siya. Makita sa camera natin kasi. Hindi, dapat naka-ready pa rin yung kagapuhan niya. Ayun, sarap ng ah. Tutok. Pare. Sige pare. Celebrate. Ngayon lang kami ulit kita-kita. Medyo matagal pa rin Lumusong ba kayo? Nga eh. Hindi, katataon ko lang dyan eh. Ang galing. Fernando. Happy birthday! Ayan. Happy birthday! Ayun, parang din. Happy birthday. Yung nakawat ko ang cake, yun yung anak ng babae. Kasi din ba yan? Anak yung lalaki. Ayan. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
yun? Wish ko lang yan. Ba't tayo makakasama sana magtatagal ha? Ano pa? Ito ang pare ko. Ayan. Ayan, no? Patuloy yan ni Kaya. Okay, game. Ang sweet naman ng mga anak ni ano ni paring Denden. 23. Ayan. 23, batang-bata. 23. Ano ang kaya? 43 pare. Uwi na nga ako. Alas magkasingin ng datang. Tanda na ako ng isang taon. Ano pare? Ayan mga boss, oh. Ayan, happy birthday ulit kay paring Denden. Ayan, happy birthday. Ay, kabaliktad pa pala yung vlog ko. Pare, sa buto pare. Pare. Thank you. Maraming salamat, ah. Dandaan na sa mga tuloy pare. Pare. Doon na sumakay, tol. So, umuwi na rin sila paring Jimmy tsaka si paring Rex. Okay, good morning. Ayun, good morning mga boss. Ayan, yung WPC. Tapos mga pintura. So, pabuhat na lang natin. Pabuhat natin sa mga tropa. So, may sinabay akong dalawang tropa dito. Yan, dito po tayo sa Tangilig Street. Ayan. So mag-update din tayo rito. Ayan, shoutout kay kay Sir Mark tsaka kay Ma'am Alma Mones Palad. So dito po yung malalagyan ng WPC. Yan, itong banda na to. Tapos doon wall accent na lang. Okay. Okay, so ito na po yung modular cabinet natin. So quartz po yung nilagay natin. Synthetic quartz na gold yata to. Kalakata gold. Yan, babalik pa yung mga tropa rito. Yan, marine laminated board na matte white. Tapos ito pa yung mga nilagay dito sa baba. Ayan, oh. Truss bin. Okay. Ano ba to? Ginawa nila rito. Ayun. Ang bigat, ah. Ayun lang. Okay. Tapos floated panel. Wala pang ilaw to? Pero hindi pa tanay ka. Ito na kabit. Lagyan nyo na rin yung rito. PVC. Para makompleto na. Okay, dito sa taas, ayan, primer. So primer pa lang po tayo rito. So wala naman ng moist. Ewan ko lang kung madadagdagan pa yan. So pintura na natin ng kornisa. Dito ayos na. So kulay na lang. Mga kulay natin. Okay. Okay, tapos dito so lalagyan natin ng Versatex to, yung Hanay Finish. Tapos yung kulay niya Seal Gray. Tapos dito yung WPC. So naka-preparasyon naman na. So kukulay na lang po tayo.
Tapos yung pinaka kulay nito light gray lang, seal gray. Elastomeric paint din. So dito primer pa lang, hindi pa po tayo pagpintura dito. So pero kuminis na, makikita nyo makinis na siya. Ayan. Tapos dito sa kabila, doon sa kabila, so hindi pa tayo nakapag-finish doon sa likod. So dito seal gray, ay ano ano tawag dito, yung gray ng ano ito, ng Davis, yung Shades of Gray, light lang po siya. So pinaka base color natin dito Shades of Gray, tapos may white, tapos meron ding ito, ano po natin ng parang bato to. Medyo ano lang ito, matrabaho. Ayan. Okay. Lahat ng moldura white ah. So ayan lang. Okay, tara na. Sige bata mo, para Sir, ay naka na dyan. Bar counter na magpagana. bar counter nga. Bar counter nga. Ano ulit mga boss? Let's go na ulit. Kala ko uwi na tayo. May tinanong lang si Madam. So tara. Ayan, shoutout kay Ma'am Alma Moles Palad, tsaka kay Sir Mark. Let's go. Okay. Dito tayo sa Biloria Builders. Patay ng ano, scaffolding. Okay, 1650 yung isang set nito. Tapos meron na rin yung lalagay dito sa taas. Tapos 995 yung catwalk. Ayun, unahin yung catwalk, boss. Yung catwalk ang unahin mo, catwalk. Tapos ipaibabaw mo yan. Ayan. Ang mura para dito na ito, 12mm 1260. Mas mura pa dun sa kinukuhanan natin, 1260. Pananay sara. Ano natin to. So ayan, nakabili na po tayo. Ang mura ng tinda nila. Lalo na yung ano, yung PP plastic board 1250 12mm. Eh boss, salamat. Okay. So ayan, dito tayo sa ano, Amaya Escape. May meeting po tayo rito. Sa ilalim ng araw, pagkukusay nag-uumapaw, Maklagunilya Vlog. Okay, tara na. So ayun, isang meeting pa. So may mga hindi kami na isali sa dun sa estimation, pero mamayang gabi malalaman na yun. So kung sakasakali, yan pa yung project natin. Okay, dito na tayo. Hi! Hi! I love you! You're the best vlogger! Wow, thank you. Where's your little brother? Ano? Nagla-learn? Anong nila-learn niya? Yung kay teacher kaya. Yun pala. Okay, magbabay ka na rito. Ano sasabi mo sa vlog? Subscribe to Maklagunilya Vlog right now, guys. Click on the video on the screen right now. Bye! Bye!